update kung gaano kahirap yung daan papunta dito sa may Ansap Twin Falls. Start na tayong mag-trek papuntang Ansap Twin Falls. 30 minutes. Ito na yung sign guys para puntahan mo itong Ansap Twin Falls. For today's vlog, babalik kami sa Ansap Twin Falls. And yung pinaka landmark natin, yung Tala Road. Kung gusto nyo pumunta sa Ansap Twin Falls guys, Google Map nyo yung Tala Road. And then kapag andun na kayo sa Tala Road, papakita ko sa inyo guys kung paano ba siya puntahan. Actually may guide naman na ako before pumunta kami. So easy naman ako professional photographer from Sweden. So taga Kamiling yung napangasawa niya. Sabi niya nakita niya yung vlog ko sa Ansap Twin Falls and then gusto niyang kumuha ng picture. So natanong nga kanina may drone siya, yung Mavic. And yan, gusto ko rin naman balikan itong Ansap Twin Falls dahil nga kung pumunta tayo dito is wala pa tayong drone. So ngayon magpapalipad tayo ng drone doon guys. Paalala lang kung gusto nyo pumunta dito sa may Ansap Twin Falls guys, meron dapat kayong isa alang-alang. Unang-una, check nyo yung weather, kung ulan ba. Kagabi chinat ko yung taga San Jose Tarlac kasi wala naman akong contact sa may Antok kung umulan ba. So sabi naman is hindi naman umulan dito sa Antok. So actually may bagyo nasa parteng Visayas at Mindanao. Luckily is pinagbigyan kami ngayon only Tuesday. Yan, kasama nga natin si Sir Marcus. So later papakilala ko sa inyo guys, papakita natin siya sa ating mismong vlog. And yun nga sabi ko, kaya dapat i-check nyo yung pinaka weather kasi kapag umulan guys sobrang hirap ng daan papunta sa may Ansap Twin Falls. Kaya dapat talagang okay yung weather. Halos dito na tayo. Check muna natin. Nabalian dito na tayo sa may Little Baguio. So ayan yung Little Baguio, papakita ko siya. Ayan. So ito yung pinakadadaanan natin papunta sa Ansap Twin Falls. Before kasi hindi pa gawa itong bypass road papuntang yan Tarlac to Zambales. So kung dediretsuin mo to guys, papunta siya ng Balawig Zambales. Nung pumunta kami, umabot kami ng 1 hour kasi ang hirap ng daan. And then syempre maputik dahil nga umulan. Ng araw na pumunta kami. And kasama natin si Sir Marcus. Hello. Yan. So nagpasama siya. Nag-PM siya sa ating page. And then yan nga, sabi ko nag-insist din naman ako nga samahan siya dahil nga gusto kong balikan si Ansap Twin Falls. Gusto ko siyang makakuha ng aerial shots. Kasi nung pumunta tayo dito guys, yan, nung pumunta tayo wala pa tayong drone. That's why gusto ko siyang balikan. Makikita nyo naman sa bungad pa lang is hindi naman talaga ganun kaganda yung daan. So sabi ko nga kanina, kung hindi maganda yung weather talagang putik na putik ito. Yan, sana wag tayo pabayaan ng ating Mio ay. Yan, nung unang pumunta tayo dito guys, naka Mio ay din lang naman tayo. Yan, update ko na lang kayo guys kapag may aberya sa daan or may kailangang i-update kung gaano kahirap yung daan papunta dito sa may
Nasa Twin Falls. Paakyat. And then yan, napakalaki ng mga bato. Advice ko lang sa inyo guys, kung may enduro kayo, mas okay. Actually talagang mahihirapan yan yung MIUI natin dito. Sobrang mahihirapan guys. Pero nga dahil sa gusto nating puntahan ulit tungan sa Twin Falls, kakayanin. Ayan, halos natapos na tayo dun sa may mga malalaking bato. Yung sabi ko nga, kung umulan tapos yan malalaking bato guys, talagang madudulas. And I think kagabi is umulan dito kasi ayan, basa pa yung mismong lupa. Halos malapit na kami. I think nasa 20 minutes na lang. Yung kalaban mo lang talaga dito minsan yan, itong putik. Dati yung first time namin yan, dala namin motor, yung sa akin MIUI, and yung kasama ko noon naka on the beat siya. Halos talaga may putik. And nang nangyari dahil nga bumara kami sa putik, so kailangan namin bubaba sa motor para itulak. Ganun ka grabe guys kapag umulan. Ayan, tulad nyan. So may part dito na talagang lalim ng tubig na dinaanan namin. Sana hopefully nga wala na yon at dire-diretso na tayong makadaan. And sa lahat ng gustong mag-trek, magmula dun sa may Little Baguio, banggit sa akin is may sumubok naman na gawin yon. Pero yung trekking nyo guys, aabot siya ng 2 to 3 hours. Yan, depende kung gaano kayo kabilis maglakad. Pero kung i-check mo ito sa mismong Google Map, pagmula dun sa Little Baguio sa may Tala Road guys, kung nakamotor ka, 30 minutes lang siya. Pero dahil nga sobrang hirap ng daan, halos aabot ka ng 1 oras sa biyahe. Pero yan, kapag mag-trekking kayo dito guys, sa mapipil nyo at ma-enjoy nyo yung pinaka-view. Yan, kapag may enduro na tayo guys, kahit once a month tayo dito sa may Ansa Twin Falls, kaya na. Mabilis talaga to kung naka-enduro ka. Favorite na daanin ng mga yan naka-enduro tong ganitong daan. Yun nga din paalala ko lang kapag gusto nyo pumunta dito, so mas maaga sana kayong pumunta. So nagkita kami ni Sir Marcos kanina is 5:30 AM dun na mismo sa may Bakir Cafe. Yan. So tansya ko makakarating tayo sa Twin Falls ng mga 7 to 8, 7:30 to 8 ganyan. Hopefully walang aberyang mangyayari. Grabe guys, dahil nga sa kagustuhan kong balikan dito nga sa Twin Falls, hindi ko expect na lalong lumala yung daan dito sa Twin Falls. Yan, ay siguro kapag naka-Mio lang kayo or ibang motor, hindi kakayanin guys. Medyo sumusuko na itong natin motor. Yan, si Sir is naka NMAX siya, gamit niya. At nahihirapan pa rin naman yung motor. Pero siguro kung naka ADB kayo dito, mas okay yung ganitong daan. Pero much better kung may kilala kayong may enduro guys. Mas mabilis yung biyahe nyo. Dati halos sumabot kami ng 1 oras dahil nga dito sa daan. Pero ngayon may higit 1 oras na kami guys. Wala pa kami dun sa mga bahay-bahay. Kasi nga medyo sobrang, kasi nga guys mas delikado yung daan. Siguro dala nga ng ulan, kaya lalong pumangit yung daan dito sa may papuntangan sa Twin Falls. Yan, kung makikita nyo guys, halos bato-bato.
Kung kanina talagang ang lalaki ng mga bato. Sana nga wag sumuko itong service natin o yung motor natin guys. Kanina ko pa inaalala yung motor natin eh. Kala ko kanina is mag-overheat siya. Ayan, nakita ko na yung mga bahay-bahay. Ayan sila. So eto na yung pinaka signage. Actually dire-diretso lang kayo. Ayan. Kapag nakita nyo na itong mismong signage, so bababa kayo hanggang dun sa pinakailalim. Gagawin natin, kukuha tayo ng tour guide. Ayan, kung wala naman kayo ng gas, may binebenta naman silang gas dito. Medyo yan, pababa lang yung pinakadaan, kaya ingat-ingat lang. Sana si kuya pa rin yung mag-guide sa atin. Nakalimutan ko lang yung name eh. So later. Pero yung mukha natatandaan ko. Sabi ng kasama kong foreigner, sobrang hirap ng daan guys. 10 out of 10 guys. Grabe. Baka 15. Yun no, maganda pumunta ng maaga dito guys para hindi kayo abutan ng dilim. Kasi yung mga friends ko noon, mga motovloggers din, pumunta ata sila dito medyo 10 oras na. Kaya yung pag-uwi nila ang dilim na. Good morning po. Whew, thank you Lord. So yun guys, andito na kami sa may pinaka jump off. Ayan. Later alis na kami. Papahinga lang ng konti. Napaka sarap sa feeling nung ganito lang, no? Napaka simple. Ayan siya. So next time siguro kapag babalik tayo dito sa may papuntang sa Twin Falls, mag-stay tayo dito kina tita. So kung gusto nyo mag-stay dito and then mag 2 days, pwede naman. And gusto nyo mag-camping sa may Ansap Twin Falls, it's okay. Ayan yung mga bahay nila guys. So may tindahan na rin dito. Tsaka nagbebenta rin po kayo ng gas, no? Ayan, kung sakali naubusan kayo ng gas, don't worry guys, meron sila dito. And then kung gusto nila magpaluto po, pwede naman, ganon. Usually ano pong niluluto nyo? Na Ulam, ganyan. ay Sila dapat may dala. oo. So may dala sila and then papaluto na lang dito. So kung maaga kayo guys, punta kayo sa Ansap Temple, and after nyo doon, before lunch, balik na kayo dito sa mismong ano nila, pinaka place. Ito may sibol sila dito. Ayan. Nice. Unlimited water. Uy, ang lamig. So ito na nga guys, no, start na tayong mag-trek papuntang Ansap Twin Falls. 30 minutes yung lalakarin natin doon. So sabi naman sa atin is mas maganda naman yung daan compare dati. Hopefully. Umulan ba kagabi? Buti na lang hindi talaga umulan kagabi. Kasi kung umulan medyo madulas yung daan. Yun guys, no, bali almost 10 minutes na kaming naglalakad. So kailangan mo lang dito tignan yung side by side kasi may mga matatalim na alaman. Nung first time namin pumunta dito, halos tong ano ko nagkaroon ng scratch dahil sa mga alaman. So yan, nagtitake ng photo si Sir Marcus. Ano siya, 30 years old from Sweden. So may ano siya, may naging asawa siya, taga Kamiling Tarlac din. So yan, katarlakigas natin, pabalik na ng Sweden sa Saturday. Buti na lang, good timing yung pag-contact niya sa atin. Available tayo ngayong Holy Tuesday. So ito na nga yung Kalbaryo guys. Ito na nga yung sinasabi kong pababa. Actually sa trekking, ito yung pinaka challenging. Kasi nga sobrang antirik nung pababa. Very steep.
And slippery kasi nga medyo basa yung ano, yung lupa. So yan. Much better sana yan dun sa mismong part na dun sa may Metasis magkaroon ng handrail kahit na kawayan lang, or kung may dala kayong ano rope, much better, lalo na guys kung may mga kasama kayong babae, medyo mahirapan sila. So yan yung dadaanan nyo guys, grabe. So doble ingat kapag yan, pababa na kayo dito. Yun, finally talaga nyo, sandito na tayo sa Ansop Twin Falls. Napakaganda talaga dito, nakakatanggal ng pagod. Actually sobrang hirap na pagdaanan natin. Kanina papunta pa lang tayo, alam ko mahirap nung first time kaming pumunta dito, pero ngayon guys, mas worse yung daan. Mas ano siya, mas lumaki mga, mas dumami yung bato-bato. Dahil nga siguro yung lupa na nandun is dahil sa dala ng pagulan, eh yun, naagos na. So mas maraming mga bato-bato kaming nadaanan, and then delikado talaga yung pinakadaan dito. Sa pinagmamalaki ng Tarlac guys, itong Ansop Twin Falls. Napakaganda ng Ansop Twin Falls guys. Sa lahat ng nakita ko ng falls dito sa Tarlac, pero yung the rest di ko pa napuntahan. Pero ito talaga yung pinaka the best na falls dito sa Tarlac guys. Kaya kung naghahanap kayo ng medyo challenging na pupuntahan dito sa Tarlac, so puntahan nyo na itong Ansop Twin Falls guys. Huwag kayong magdalawang isip kung may ano naman kayo, may service kayo, may enduro kayo. Medyo mas madali siya kasi nga mas mabilis yung access ng pagpunta dito kapag naka-enduro. Unlike kapag naka yan NMAX lang kayo or Mio, medyo mahirapan kahit siguro naka ADB ka pa. Ito yung isang falls, makikita nyo sa kabila ay yung pinaka falls. Mas malakas yung agos ng tubig doon, or yung bagsak ng tubig compare dito. Mas na makikita nyo, ayan, napakalinaw ng tubig, kaso nga yung problema dito, mababaw lang siya. And then kung makikita mo, ayan yung mga bato-bato. Kumbaga mahirap mahirap din maligo dito or lumangoy kasi nga mababaw lang. Pero kung tatambay lang kayo, pwede guys. Doon sa kabila, yun, napakaluwang ng area. I think pwede kang lumubog doon hanggang sa dulo. Pero sa bungad guys, hanggang sa dibdib, kayang-kaya. Napakaganda ng Ansop Twin Falls. Punta tayo sa kabilang falls para makita nyo kung gaano ba kaluwag yung pinaka-area doon. So kanina nagpalipad na tayo, nalobat lang yung natin, yung controller. So chinarge ko muna, later magpapalipad ulit tayo. So ito si Sir Marcus, nagpapalipad din siya. So ito na guys, yung kabilang falls. Ayan siya. Wow! Sino pa namang hindi mapapawaw dito? Oh, nice! Actually guys, dito na-try ko ng maligo. Ang sarap maligo, napakalamig ng tubig. Kung napapanood mo to, isama mo na sa bucket list mo itong Ansop Twin Falls. So tayo guys, tatapusin natin hopefully this year lahat ng tourist spots dito sa Tarlac. So lahat ng falls, lahat ng pwedeng akyatan. So yung Mount Damas, Mount Telcawa, Mount Tangisan, yan. So marami pa na pwedeng akyatin na bundok dito sa Tarlac. Pinaka-goal natin, lahat ng bundok, lahat ng falls, lahat ng tourist spots guys. Asahan nyo, i-virtual tour ko kayo lahat. Ito na yung sign guys para puntahan mo itong Ansop Twin Falls.